Welcome back investor. Simulan nag-create tayo ng ating channel noong 2020 and simulan nagpa-publish tayo ng ating portfolio. May isa kong company na hawak noon. Ito ay ang company CIC. And kung titignan natin dito sa ating history, so dati sa aking portfolio na andito ang kumpanyang Concepcion Industrial Corporation or CIC. Now, yung mga kadahilanan kung bakit ko ito binenta way back ng pandemic days, for me, based on my analysis, talagang maapektuhan ng sobra ang CIC. Kaya ako binitawan ito and halos kumita lamang ata ako dito ng 10 or 11% including na yung dividend. Dito sa ating completed trade, executed na yung pagbili natin sa CIC sa presyong 11.64 pesos per share and today ay May 2, 2024. Andito sa ating portfolio today na andito na ang CIC and down tayo ng 0.12%. And na kung gusto mong malaman yung mga rason kung ano yung nagtulak sa akin na bumalik sa kumpanyang ito, magstay ka lamang hanggang sa dulo kasi magkakaroon ka ng malawak na ideya sa pag-invest sa ating merkado. Now, bago ako maglakad ng pera, tinanong ko muna ang aking sarili, saan bang stock category na babagay ang kumpanyang ito? Nasa asset play ba? Slow grower? Cyclical? Turnarounds? Kung tatanungin nyo kung anong category ng stock na babagay ito ngayon sa akin, for me, ito ay nasa turnaround business. So sa turnaround business category, may mga question na dapat mo nang masagot o bago ako maglagak sa kumpanyang ito. So ang unang question na kailangan mo nating masagot, kaya bang mag-survive ng company sa kanyang mga pinagkakautangan and gaano kalaki yung kanilang cash available today and kung gaano din kalaki yung kanilang utang. In terms of utang na kinikilay ng company, nasa 4.6 million lamang ito. And also, ang kanilang cash available ay nasa 2.1 billion pesos. Merong equity na nasa 6.4 billion, total liabilities na nasa 7.2 billion, and total assets na nasa 13.7 billion pesos. And merong debt to equity na nasa 0.07%. Ang kanyang short-term assets ay mas malaki kaysa sa kanyang short-term liabilities. And also, kayang punan din ng short-term assets yung kanyang short-term liabilities. So, ibig sabihin, nasa great category ang financial position ng kumpanya. Now, ang pangalawang question na kailangan muna nating hanapin at masagot, ano ba yung debt structure ng kumpanya and how long it can operate in the red while working out the problems without going bankrupt. Now, in terms of debt structure, pagdating dito, talaga napakalinis ng kanilang balance sheet. Now, in terms of sa nakakaapekto sa pagtaas at pagbagsak ng kanilang performance, maraming factor, no? Isa na rito yung economic fundamentals. So dito nakapaloob yung Philippine economy, kung tumataas ba yung GDP growth. Kapag tumaas ang GDP growth ng ating bansa, maganda din i-perform, and also kapag bumagsak din yung GDP, makakaapekto din ito sa kumpanya. Yung estimate growth ng GDP ay nasa 6.1% because of higher infrastructure spending in both government funded and publicly private partnership projects. Overall, the inflation ended at 3.3 average for the quarter. So ito ay medyo mababa, no, compare sa last year na inflation natin. Wag muna tayo maging kampante sa inflation kasi meron bang nangyayaring geopolitical issues which is makakaapekto ito sa inflation natin, and we have to very careful on that. And also yung pressure of El Nino na pwedeng makaapekto din sa inflationary environment dito sa ating bansa. And another information na nakakaapekto sa pagtaas at pagbagsak ng performance ng CIC ay ang construction sector development. So bakit ko nga ba ito sinama? Kasi kung magtatayo ang mga private or public sector, kunyari building, magtatayo sila, merong aircon na kasama iyan and napaka-importante niyan kasi para for ventilation, no? Kaya dito papasok yung mga brand na kapaloob sa CIC. Now, based sa mga nahanap kong information, now according to Tech of PH, ang best aircon brand dito sa ating bansa ay Carrier, Kundura, Media, Toshiba, which is itong mga brand na ito ay hawak ng CIC. And also according sa information na to, ang top 2 most popular aircon brands ay ang Carrier and Kundura, which is mayroong market share na 41.3% combined. Itong dalawang brand pa lamang na ito. So dito pinapakita kung gaano kalaki yung sakop ng market share ng dalawang brand ng aircon na ito. So napaka-importante nito para sa atin kung mag-i-invest ako sa company na ganito pala kalaki yung market share. According to another website, ang pinaka-best aircon brand naman daw dito sa ating bansa ay LG,
Career and Kundura, which is nasa top 2 and top 3 din also. So bakit ko ba ito sinama at tinakil natin yung brand, kung gaano kalaki yung market share ng mga brand na hawak ng CIC? Kasi nakaka-apekto ito sa pagtaas at pagbaba ng performance ng kumpanya. So kapag malaki yung market share and lagi itong binibili, nagpapagawa ng mga bahay, which is magiging positive sign nito para sa mga holders or investor ng CIC, and also ay nagagaling sa consumer segment nila and susundan lamang ito ng commercial segment nila. Na pagdating sa construction sector development, nasa upward momentum naman yung piniperform ng construction, and another information na makakaapekto sa pagtaas at pagbaba ng share price or performance ng CIC ay ang commodity prices. So lagi natin tatandaan, nakadepende ang CIC sa mga raw materials na ginagamit nila, especially kapag nagpapagawa sila sa mga third parties. And according to sa kanilang information, yung kanilang mga raw materials represent 88% of the company manufactured cost of sales. Commodity prices showed an upward trend due to elevated world market prices. Another na nakakaapekto ay yung weather. So sobrang init ngayon sa ating bansa, so kailangan talaga ng aircon, and mabili talaga ngayon ang mga aircon because sa nakita nating information kanina na nasa 40 plus yung market share ng dalawang brand na nabanggit natin, maganda yung ipe-perform talaga ng CIC today. Ang kanilang income na nakuha ngayong first quarter ay nasa 185.7 million in comparison sa kanilang same quarter last year na nasa 93.22 million pesos lamang. So halos na madoble yung kanilang kita ngayon, no? Dahil din ito sa kanilang presence sa kanilang consumer segment, kaya malaki yung apekto ng pagtaas ng kanilang income. And ang kanilang revenue na nakuha ay nasa 3.83 billion. Last year, nasa 2.88 billion pesos lamang ito. So tignan natin sa mga susunod na quarters kung magpapatuloy pa ba yung magandang performance na pinapakita niya. So ang third question na kailangan nating hanapin ay paano mag-turn around ng business. Now, katulad ng sinabi natin kanina na malaki ang epekto ng infrastructure, ang construction segment sa atin, which is nasa uptrend momentum na. And malaking epekto nito para sa mga katulad ng CIC, and also lagi natin tatandaan also na majority ng kanilang pinagkukunan ng revenue or ng nagagaling yung kanilang segment ay nagagaling sa consumer. So ibig sabihin kapag mataas, marami yung bumibili ng mga nagpapagawa ng bahay, yung brand ng CIC yung kinukuha, tataas din yung presyo. So this information ay very very important. And also, in terms of information sa kanilang financials ay very very healthy. Halos walang utang na kinikita itong kumpanya. Kahit na bumababa yung kanilang share price, as long as walang utang na kinikita, sabi nga ni Peter Lynch, ang hirap mabankrupt ng kumpanya na walang utang. And also, meron pa siyang cash available, positive pa ang kanilang free cash flow. So for me, that's a sign na nagti-turn around ng business. Now, another information kung bakit gusto ko ito ngayong CIC ay because of their low PE ratio relative to their history performance. Now, in terms of their PE ratio today ay nasa 10.8 times na PE ratio. Nagtitrade talaga ang kanilang PE ratio sa 20 to 12 times PE ratio. So, over the past 5 years yan. And also, in terms of their peer analysis of PE ratio, ang average ay nasa 40. Wow! Samantalang company ay nasa 10.8 times. Pinapakita dito sa atin na information na to na talaga maganda, mababa in comparison sa kanilang mga competitors and also sa kanilang history. And also one of the reason kung bakit gusto ko today itong CIC ay because of their free cash flow ay nasa 1.2 billion pesos na yung kanilang free cash flow. So on average, halos magka-level na sila. And also yung kanilang payback time ay nasa 2.8 years. So kung mag-invest ka sa company kagaya nito at ikaw ay mainipin, huwag ka mag-invest kasi mga company katulad nito, nangangailangan ito ng time bago ma-appreciate ng market yung true value ng isang company. Now, another information na why I like CIC today, although yung kanilang CEO ay less than a year pa lamang nandito sa kumpanya, pero maganda na kahit paano yung piniperform ng kanilang revenue. Tignan natin dito yung revenue nila ay nasa 14.6 billion pesos. Malapit na ito doon sa 2019 highest level nila na nasa 15 billion pesos. So para sa akin, the next coming quarters, lalago pa ang kanilang revenue. Kasi katulad ng mga sinabi natin kanina, because of infrastructure and construction development and also yung weather, makakaapekto ito sa ganda ng takbo ng CIC. Not only that, yung brand kasi na hawak ng CIC today ay talagang kilala and talagang subok na ito no, pagdating sa
Filipino market. According to Dragonfly, majority ng kanyang pinagkukunan ng revenue ay nanggagaling sa consumer segment. 9.6 billion nanggagaling dito. That's around 79% of the revenue nanggagaling dyan. Commercial, 2.5 billion. That's 20.6%. And other segment, nasa 33 million pesos lamang. And that's around 0.26%. Now in terms of dividend history, para sa akin ay tama lamang yung ginagawa nila kasi 'di ba napaka-importante na i-assess muna natin kung ano yung problema. Kung kailangan nating babaan yung ating dividend na ibibigay, babaan natin, and kapag unti-unti nang gumaganda yung ating revenue, gumaganda yung income, ay taasan na natin. So which in this case, ganito yung nangyayari sa CIC today, no? So from 2023 nasa 50 centavo ito and now nasa 70 centavo na yung kanilang dividend na binibigay, which is para sa akin ay okay ito, no? And also in terms of earnings payout ay nasa 64% and cash flow ay nasa 22%. So very excellent yung payout ratio ng CIC today. Isa sa mga kagandahan din dito sa company, kahit na bumabagsak yung kanilang share price, continuous naman sila nagbabuyback ng shares. Yung management ito ay talagang continuous nag-accumulate ang shares. Now, ang kanilang shares outstanding na lamang ay nasa 397 million, samantalang noong 2015 ay nasa 407.5 million nito, no? So ang ibig sabihin lamang nito, yung mga shareholders ng company over time, tumataas yung percentage of ownership niya, which is very excellent. And also ito isang indication din na very undervalued ang CIC today.